Hello guys, I'm Ghiemz, Mr. Chinita Girl, singer and songwriter. Gusto ko lang kayo na imbitahan na sana i-subscribe, i-like, and share at piliin na rin ang bell sa Ghiemz channel. Huwag ka nang magpatugtog-tugtog pa. Tara na, supportahan na natin ito kaibigan natin. Peace out! Yeah.
And don't forget